sa kapila pala doon. Ay, Diyos na dami. Siguro sa ano ko, estimate ko mga doon, mga 200 siguro nakapila na to, or 300. Meron pala doon sa kabilang Old Navy. Yung sa Old Navy, sa naliligo ka doon sa left. Dami. Ito yung clock. Pag medyo wala kang clock, wala kang relo, wala kang cellphone, ito. So, 8:45. So, I mean, 8:40 ang oras. Yung chicken sandwich, 99 naman yung small. Tsaka yung bucket, ito, 15.99. So, 6 pieces yun, 15.99 si bucket. Yung 10 pieces of crispy Jollibee chicken, 25.99. So, siyempre, tsaka yung palabok, 11.40, palabok, 8.99. At saka yung palabok with chicken 1 piece drumstick 11.49. Burger steak, okay. The other side, we're open. Alright, okay, it's okay, no problem.